Ay, probinsyana talaga si Ate Ibang. Manunungkit ng kamatsili. Oh, wala akong panungkit eh. Wala ang iyong dito kong panungkit. Ang probinsyana, dala-dala sa ibang bansa. O, parang nasa probinsya na rin ako. Masarap itong kamatsili na ito, kaya kumukuha ako na naman kita. Ayan yung kamatsili. Ayan, yan yung kamatsili. Nakuha ko ng kamatsili. Ang dami yung dito sa bansa ko. Ang probinsyana talaga. Probinsyana si Ate Emma. Dala-dala dito sa ibang bansa. Ayan. Masarap itong kamatsili na to. Oh, ayan, nakarami si Ate Emma ng kamatsili. Masarap kaya ito. Masarap na kamatsili ito. Hindi ito yung mapakla na kamatsili. Ayan, kadami na oh. Gustong-gusto ng apo ko ito. Gamot din ito sa diabetes.